150 lang. Hindi nga, 150 lang. Oo. Ayun o, ayun o. Ayun o. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. So for today's vlog mga Kadudski, nandito tayo ngayon sa Orpis Tondo, Pangasinan. Ayun o. Siyempre nandito pa rin tayo para tumingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan. At siyempre pwede na rin gawing pets ng ating mga chikitings dyan. Kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pa malaman kung saan pa ang ibang bilihan ng mga hayop at tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kadudski, kalahin na natin yung video. Let's go! Tanong tayo dito. Let's go. Oh, Sir. Ayan o si sir o. Sir, ano yan sir? Panabong? panabong. Magkano dyan sir? 400 lang, 400. 400? Anong lahi sir? Sweater. Sweater yan. Ilang buwan na yan sir? May ano? 7 man. Wala pa 1 taon. Bata pa ano? Tapa. Sa inyo lang yan sir? Backyard lang? Hindi, yung ano, may lahi rin ito. Yung Pero sa... pinasisiw ko, pero may lahi yung tatay niya. Sweater yan no? Sweater ang tatay niya. 400 lang sir? Oo. May 400 pag ikaw. Ayun o. Oh. May bawas ba sir o sagad na? Wala na. Sagad na. Anong pangalan nila sir? Ha? Pangalan nila? Dati. Dante? Karambulo. Ayun o. So kay Sir Dante tayo, murang sweater no sir? Sweater. Ayun. Sige sir, thank you. Thank you. Ayun. Si sir. Sir yan sir. Magkano dyan sir? Ay, 150 lang. Hindi nga, 150 lang? Oo. Ano ba yan sir? Texas din yan? Hindi. Pagkatay. Native lang. Ayun o, medyo lumalayo si sir. Sir, sa native niya sir, magkano? May 350. 350. Yung pinakamababa. 250 to 80. Iba-ibang ano eh. Ibang size. Depende sa... laki. So 250 pataas pala. Ito, mamimili ka na lang. Depende na lang kung anong mapili mo dyan. Dito naman tayo kaila sir. Anong lahi yan sir? Ano po, bali white choco, hatch. Hatch. Oh, white choco hatch. Ilang buwan na yan sir? 7 po. 7 months pa lang. Bata pa to. Magkano sir? Bentahan? 500 lang. 500 lang. Mura. Ano sir? Sa ano lang yan sir? Backyard lang. Opo, backyard lang. Hindi sa galing sa farm Hindi no? po. Pero alaga rin sir no? Opo. Ayun no? Pumapalo din sir. Ayun no? So 500 sir? Opo. May bawas pa? Meron pa. Meron pa yun. So yun mga Kadudski, may bawas pa. Sir, anong pangalan nila sir? Kim sir. Kim. Opo. Ayos. Sige sir, thank you. Sige po, thank you. Okay. Nabili ni sir. Magkano ang bili niyo sir? 400. 400 lang oh. Ayos oh, batang bata pa yan. Pwede na. Siguro. Mga ilang taon na yan sir? Tataon na po. Matanda na rin. Taon. Pero anong lahi kaya niyan sir? Texas na ano. Ayun no. 400 lang nabili ni sir. Pet lover nakabili ng 400 lang oh, Texas na. Sige sir, thank you. Dito naman tayo kay sir. Sir, magkano sir? 400 lang. 400. Anong lahi nito sir? White Kelso. White Kelso. Mga 3 years tigit na to. 400 oh, yun oh. Mura lang dito kaso 3 years na no. Anong pangalan nila sir? Rene Gambawa.
Ayun oh, si Sir Rene. Okay sir, thank you. Okay. Magkano sa calls ngayon sir? 300 lang, malaki. Ano, may Malaki. mga ilang kilos yan sir? 6 na kilo. 6 na kilo. 300 lang. Ayun oh. Ano yan sir? Pare-parehas na 300? Oh, 300 yung 6 na kilo. 6 na kilo. Ayun oh. Ayun oh. Yung bulos mo. So yung mga kadunski, medyo nagmura ngayon ang ating calls. 306 kilos na, pataas siguro yun. Meron pang sobra siguro. So dati mga 400 na yan. Ngayon 300 na lang. Oh. Daming binili nila sir. Oh. Dalawa yata binili ni sir. Ano pangalan nila sir? Marvin. Marvin. Ano apelido sir? Pylon. Pylon. Sige sir, thank you. Okay. Sir, good morning sir. Ayun oh. Sir, magkano sa ano to sir? Broiler yata. Oversize broiler po sir. Oversize. Kaya tinatawag nilang bikal sir. Magkano naman dito sir? Parehas lang sir. 300 din. Opo. 300. Pag maramihan sir, may discount sir. Ayun, pag maramihan may discount daw. Oo, kasama na delivery doon. Delivery. O yun oh. Ano pangalan nila sir? Dan. Sir Dan. Tuyo pa. Yun oh. Sige sir, thank you. Thank you po sir. Ayun oh, dito naman tayo. May dalang aso si sir oh. Sir, anong lahi nito sir? Askal yan? Askan lang. Magkano to sir? 500 isa. 500 isa? Oo. Mura yan. Mura. Mo pa oh. Ano yan? Ano sir, may bawas pa yun? Oo, may bawas ka. Wala. Wala na sabi ni ma'am. Sabi ni sir, meron pa. Ay, meron pa. Sa inyo rin to sir? Oo. Ayun oh. Ano to sir? 300. Ano to, yung calls rin sir Oo, no? calls, Saka oh. vehicles no? Malalaki ito. 6 na kilo. Yan, lalaki Ganito na. lang, 300. Mura ngayon sir no? Oo, mura lang yan. Kung mura kasi, mag-agod ulit ako. Ayun no? Ayun, Ano, panibago. sa inyo rin to sir? Oo, rabbit. Oo. Yung rabbit sir, magkano? 500. 500? Oo. Isa? Oo, isa lang. Paris to, dalawa. Oo. Ayun, lalaki yung Oo. Paris yan. Ano yan, sir? Babae, lalaki. Buntis na to. buntis pa. Oo, may babae, may lalaki. Sa native sir? Ito, 300 din. 300. Depende sa Oo, size. klase. Oo, sa size yan. Oo. Sa mga pato sir, yung native. Ito, 300. 300. Oo, bata. Ano yan, yung inahin? Oo, Ayan oh. Magkano to sir? 550. 550 lang oh. Barako na. Ayan. Magkano to sir? Bili, ano ito, 1-1. Sir, anong pangalan nila sir? Joseph Pylon. Thank you sir. Okay. Ayun oh. So dito naman tayo kina sir. Sir. Ayun oh. Anong pangalan nila sir? Rod. Sir Rod oh, yun oh. Si Sir Rod pala to eh. Ayun, dami nilang benta oh. Ayun, may pabo. Magkano sir sa pabo? 500. 500 oh. Ayun oh, 500 dito sir. May ano to sir? Texas hindi no? Native. Native lang yan. Magkano dyan sir sa mga native? 350. 350 oh, mura rin. Ayun oh. Ito sir. Ito sir. Yung mga yalag talaga 350. 350. Malalaki yan eh. Malalaki no? 350. 250. Meron din 250. Depende rin pala siyempre sa sa size eh. Magandang klase itong mga to. Meron pang green legs oh. Ayun oh. Magkano raw yung pato mo? Ito, pato. Yun, 600 yun. 600 sa barako? Oo. Ayun, malaki barako 600. Pag yung mga yung inahin sir, yung babae, 300. 300 lang. Mas mahal talaga yung barako sir, no? Ayun, dami pa rito. So yun, pagka gusto nyo ng mga pato, yun. Manok, Ganso, kalapate, pabo. kumpleto sila sir Rod. Sir, thank you. Okay. Magkano sir sa native? 400. Ayun oh, taba. Mataba oh. Malaki. May bawas pa sir? Meron pang konti. Ayun oh. Pangalan nila sir? Iking. Oh, si Sir Iking oh. Yun, si Sir Iking nagbebenta ng native. May bawas pa, 400 pero may bawas pa. Thank you sir. Ayun,
dito tayo kay sir. Price range niya, magkano sir? Nasa 200 hanggang 4. Oh, 200 to 400. Depende sa klase. May mga iba't ibang klase. Ayun. Ayun oh, dito. Ito, kanina pa to eh. Si Trophy. Ito sir, sa native lang to sir no? Native. Magkano dito sir, bentahan? Nasa 350 sir, isa. 350. Depende ho sa katawan. Ayun, depende kung gaano kalaki sa taba, no? So nag-umpisa sa 350. Yung pinakamalaki yung 350 sir. Pinakamalaki na yung 350. Ah, 250. yun pala. Yung maliit 250, 350 na yung pinakamalaki diyan, mga kaduski. Naman pala. Yun sa dito sir. Yung mga baraho, 500. Dito sir, 500, barako. Yung bata, 4. Ayun yung mga hinahin 4. Hindi, yung hinahin po, wala yan. 250 to 280, 200. Depende ho sa Pag inahin pala mas mura. Oo. Magkano sir? Start yun ng 200 hanggang 300 yung 200 to 300 ang inahin. Pagka barako yung mga ano talaga, start yun ng 300 hanggang 500. hanggang 500. Pag bata pa na barako, medyo mura, 300 ganun. Ayos. So ayun si Sir Mike. Sige sir, thank you. Okay. Ayun oh. So yung mga kaduski, nakaikot na tayo. So nakita nyo naman medyo puro mga manok lang. Saka yung mga itik. Saka medyo meron ding pabo, saka kalapate. So sa presyo, dati pa rin, pero parang pansin ko parang nagbaba yung manok. Lalo na yung cals. 300 na lang, marami na malaki na. 6 kilos na raw. In general, yung presyo ganun pa rin. Depende pa rin sa laki at taba nung bibilin mo, especially sa manok. So yun mga kaduski, kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pang malaman kung saan pa yung mga ibang bentahan at tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Dulski. Pakilike and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So thank you for watching, till my next vlog. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.